Magandang araw po mga kabayan. Welcome po muli sa ating panibagong vlog. So ang ating pag-uusapan po ngayon ay tungkol sa bagong memorandum na inilabas ni Governor Gwen Garcia sa Cebu. So itong memorandum na ito ay laking tulong para sa ating mga kababayan o mga nasa Pinas po na gustong mamasyal o pumasok sa province ng Cebu. So good news po rin para sa kanila. Pero para sa mga OFW naman po na papasok sa Cebu mula sa iba't ibang mga bansa na kalapit ng galingan, ay ganun pa rin po ang mga proseso. Hindi wala pa rin po nagbabago. Pagdating po sa airport, swab test pa rin po, guys, so quarantine, gayon pa rin. Hindi pa rin nila acceptable ang ating vaccination sa ibang bansa, yung ating certificate, para kumbaga certificate na ipapakita natin sa kanila. Okay na, wala na, hindi natin kailangan mag-quarantine o mag-swab test pa. Sana naman dumating ang araw na vaccination certificate na lang ating ipapakita, wala na tayong quarantine o mga swab test na ginagawa pa din yan. O kahit swab test na lang, pagkatapos ng pag-release ng result, diretso uwi na sa atin para sa mga OFW. Sana dumating yung time na ganun ang mangyayari. Pero hanga din ako sa gobyerno ng Cebu, talagang mas mabilis ang improvement nila kaysa sa Manila o sa ibang lugar. Ako ay taga Luzon, pero ako'y humahanga po sa Cebu, sa province ng Cebu, sa kanyang pamamalakad. So narito po ang kanyang bagong memorandum, atin pong babasahin kung ano yung mga nakasulat din eh. Po ang memorandum na ni-release po ni Gwen Garcia nitong araw na ito. Republic of the Philippines, Province of Cebu, Office of the Governor. Memorandum, October 29, 2021. All mayors, Philippines Coast Guard, Philippine National Police, Mactan International Airport Authority, all airlines operators, all ship operators, entry into the province of Cebu, effected immediately. All fully vaccinated persons traveling to the province of Cebu shall no longer be required to present a negative RT-PCR test result, a negative rapid antigen test result, a medical certificate as a requirements for entry. Instead, fully vaccinated persons shall be required to present their vaccination card or vaccination certificate as a proof of vaccination. Ari po ay for the guidance for Cebu Capital, Cebu City on October 29, 2021. Biyernes po, ngayong biyernes na ito, pinirmahan po ni Gwen F. Garcia. So yun na nga po mga kabayan, no longer required na po sa Cebu, pagpasok natin sa province ng Cebu o sa Cebu City, ang mga RT-PCR test, anti-hygiene test, at saka yung mga medical certificate, hindi na po natin kailangan yan pag mga papasok ka pa sa mga domestic flight o domestic mga biyahero po na sa Pilipinas na gusto mamasyal o pumunta sa Cebu. So, yun po ang bagong update po ngayon na memorandum na nilabas ni Gwen Garcia. Ang kanilang ipapakita na lang ay ang kanilang proof of vaccination na fully vaccinated ka na at mayroon kang certificate, yung card na dala mo. So yun lang ipapakita mo doon, pwede ka na pumasok sa Cebu, wala na yung mga quarantine na yan. So maganda ho pamamalakad ng Cebu ito. Kaya mabilis po ang improvement nila para laban sa mga COVID-19 na ito at saka sa pagpapatupad ng batas nila doon. So maraming salamat po mga kabayan sa inyong panonood po sa aking video na ginawang ito.
Hanggang sa susunod po nating mga vlog uli nating gagawin sa mga latest update po na ating malalaman, atin po agad gagawan ng vlog para mabahagi po natin sa ating mga kababayan para malaman nila kung ano mga latest update na nangyayari sa Pilipinas. So maraming salamat po mga kababayan, hanggang dito na lang po muli ang aking vlog na ito. Bye!